Paano nga ba mag-register sa Landbank online banking or Landbank Iaccess kung hindi ka nakakakuha ng OTP na katulad nito via text or via email para i-enter for security validation? Ano yung dapat gawin? Tara, pag-usapan natin. By the way, kung first time mo sa channel na at gusto mo pa ng mga online tutorial videos katulad nito, please click the subscribe button. Kapag mag-sign up sa Landbank Iaccess or sa Landbank Online Banking, pumunta sa lbpiaccess.com. Kung ganito yung ginawa ninyo na not yet enrolled, click niyo sign up now and then nag-agree sa terms and conditions na fill upan yung mga information katulad nito, ito yung pinaka-crucial na step. Unang kailangan gawin ninyo ay pwede nyo daanin sa timing. Ibig sabihin, pwedeng try nyo na madaling araw kasi in-explain mismo ng Landbank officer na minsan nagkakaroon talaga ng delay or issue sa OTP, both for email or SMS. Pero kung ginawa nyo na yung paraan na yon at nakukuha nyo nga yung OTP pero late naman, katulad sa text or sa email, ang pwede nyo pang isang gawin ay via the app naman. Pwede nyo i-download yung Landbank app from Play Store or App Store. Kapag na-download nyo na, i-click nyo lang tong Not Yet Enrolled, Sign Up Now. Pwede kayong mag-sign up gamit yung deposit account with ATM card or yung credit card or prepaid card kung meron pa kayo niyan. Halimbawa, deposit account ang piliin natin. I-enter nyo lang yung mga information na hihingin dito. Sa mga succeeding na steps, ganun din, mag-provide din ng mga information na hihingin nila. For this case, account number and then yung kompletong pangalan ninyo maging yung birth date. From there, pwede kayo makapag-sign up and then kung sakali naman na nagkakaroon pa rin ng error, halimbawa, iba-iba yung issue, yung email address already existing na daw or yung phone number is already in use or pwede namang error katulad nito na this transaction is not available at this time. Tinry nyo na ng ilang beses, ayaw pa din. Pwede nyo na ang itry yung pangatlong option. Hindi na ito online, instead pupunta na kayo sa mismong Landbank branch. Sa pinakamalapit, pwede naman, hindi naman required na kung saan kayo nag-open ng bank account, doon kayo pupunta. Halimbawa, may pupunta kayong trabaho o may dadaanan kayong Landbank, pwede nyong i-process doon at i-forward na lang nila sa branch kung saan kayo naka-assign. From here, sabihin nyo lang sa guard or sa nag-a-assist na kailangan nyong mag-enroll sa Landbank Iaccess. Pwede kayong bigyan ng number or sabihan kayo kung saan ba kayo maghihintay. At kapag tinawag na kayo ng Landbank officer, sabihin nyo lang na kailangan nyong mag-enroll sa Iaccess or Landbank Online Banking. By the way, kung sakali pala na may mga i-update kayong information, halimbawa civil status, yung address ninyo, or phone number, isabay nyo na rin para isang puntahan na lang. Dito, ilagay yung date, i-check tong Iaccess enrollment, ilagay ang user ID na siyang gagamitin ninyo pang login, username yan dito sa Landbank Iaccess maging sa app. And then, i-check lang tong fund transfer and or bills payment. Kailangan to para nga naman kung gusto ninyong makapaglipat ng pera at magbayad ng bills gamit yung Landbank account ninyo, magagawa nyo na yon. Pero kung ayaw nyo naman mag-transfer or bills payment, leave this unchecked. Next, fill upan itong account and contact information. Andito yung name ninyo, yung birth date, yung email address, maging yung mga contact details. Also, i-enroll dito o ilagay dito yung account number na gagamitin for Landbank online banking enrollment. Kadalasan ito yung deposit account number ninyo. Yung CND, ang alam ko hindi naman to required, so pwede nyo i-leave as blank unless may gusto kayong enroll na third-party account kung saan kayo naglilipat ng pera madalas or regularly. Bills payment, kung sakaling gusto nyo i-enroll yung Meralco, yung PLDT ninyo, pwede rin naman. Pero, pwede nyo rin naman itong gawin kapag meron na kayong Landbank Iaccess account. Dito sa account ninyo online or sa app, pwede yun gawin. So, from here, A and B required and then fill upan nyo lang sa bandang baba ng pirma ninyo over printed name maging ng date. Also, kapag pupunta nga pala kayo sa Landbank branch, magdala na rin ng 2 government-issued ID para makasiguro. Hindi naman kailangan ng Xerox, ID lang, pwede na. Mas maganda, kung madadala din ninyo yung Landbank ATM card ninyo, pwede. Nung sa akin kasi, tinanong pa yon pero hindi ko siya dala, pero okay lang naman since meron naman akong government-issued ID. And then from there, i-double check nyo kung kailan magagawa or mapafinalize yung Landbank Iaccess, kung within the day ba, or aabutin pa ng another day. At yun, yung dapat gawin kung sakaling hindi kayo makapag-sign up sa Landbank Iaccess, pwedeng via app,
Pwede rin naman itry yung timing, halimbawa 12 AM or madaling araw, o di naman kaya sa mismong branch na nila. And that's it. Sana nakatulong tong video na to. Kung oo, pakiclick ang like button at para sa iba't ibang mga tutorial videos, pwede nyo i-check yung mga nasa baba. Sana makatulong. See you sa next videos. Bye-bye!